Sa mga gustong magpabongga ngayon darating na holiday season, yung gusto mong gawing extra festive and bongga yung iyong dining table or simply gusto mong humabol sa pagninegosyo, pagtitinda ng mga specialties, gumawa tayo ngayon ng cochinillo. Kapag ka sinabing cochinillo, yan yung lechon, no, na ito. So, maliit lang siya, no, ranging from around mga 4 to 6 kilos. And suckling pig pa po ito. Ibig sabihin, dumedede pa po sila sa inahing baboy, no? And ang kanyang edad, mga 2 to 6 weeks. May maximum daw. Pag cochinillo, kailangan mga 6 weeks, no? Yung kanyang edad. And dito sa atin, tinatawag din tong lechon de leche. Although according to some cookbooks and some chefs, pag lechon de leche, mas malaki siya ng konti. So kung ano pa man yan, basta festive, masarap, and talagang nakaka-happy, lutuin natin. So this one, nabili ko po ito sa grocery store. No, you can find this in the frozen section or kung may kapitbahay kang may piggery, pwede kang umorder ng suckling pig. Ipalinis mo na po. So linis na po yan. And normally, when you buy it, makikita mo, no, hati na po yan sa gitna. Hinugasan na po namin to. We tripled wash it. What you want to do is, no, ang gusto mong gawin, yung mabubuksan mo siya ng tuluyang ganon. So what I'm going to do is, ikakat ko lang ng ganyan, and then, i-press mo lang ng konting pabuka. Yeah, that's it. And then, using paper towel, remove the excess blood. And then, I'm going to wash it with beer, no? May nagturo sa akin ito na naglelechon na para daw matanggal, 'di ba minsan may konting lansa, may gaminess, yung para may konting anggo, hugasan daw with beer, o 'di ba? Pag bumubula daw 'yan, natatanggal daw yung lansa. Ay wala namang masyadong mawawala, 'di ba? Kung susunod tayo. Alam mo naman ako, pag may mga nagbigay, ayan tuloy, ang bigat. Pag may mga nagbigay ng tips sa akin, sinusunod ko po talaga yon. Sinusubukan ko muna, no? And pagka feeling ko naman mukhang effective, edi sundin natin. So wash it with beer thoroughly, o di ba? Social ang cochinillo, hinuhugasan pa with beer. Wash it thoroughly with beer, both sides. Okay? And then, ayan, kapag ka natanggal mo na yung mga excess blood, nakita mong tumagos na, ready na siya. What I'm going to do, I'm going to pat dry this. Papaltan ko yung pan. Okay. So, nilipat ko sa malaking pan lined with aluminum foil para hindi po tayo mahirapan maghugas mamaya. And then, pinapat dry ko lang siya with using a paper towel, no, para matanggal yung excess. Kung amoy beer, wala pong problema yon. Ang beer po is also a tenderizer. Ginagamit po yan sa Europe, sa mga stews, sa mga karne, sa baboy bilang pampalambot. So I guess, ang isa din, guess lang po ha, isa ding reason kung bakit talagang mas nagiging tender ito is because of the beer, no? Pero ang cochinillo po kasi talaga, itong ganitong maliliit na biik, ay talagang tender. Kaya gustong-gusto ng mga tao to. Make sure po, no, na tuyong-tuyo yung iyong biik. Okay. Eto, pwede mong tanggalin tong mga ganito. Pwede din namang hindi. Hindi na po ako nagpapaka-stress. No, iniiwan ko na lang pong ganyan. Now, the next step is, you're going to salt it generously, no? Pati po yung balat, kailangan asnan mo. And when I do lechon, inuuna ko pong asnan yung balat to remove the excess moisture.
from the skin. Yan po yung tumutulong para mas maging malutong yung skin. Okay? So yeah, asnan mo. Nako, parang I'm so looking forward. Tingnan ko nga to. Kailangan kasi nakalabas talaga lahat silang ganyan mamaya para maging evenly crisp. So asnan mo yung skin. And then, ibaliktad mo. What I'm going to do here, manipis naman siya, pero yung medyo thick part, no, I will put indentations dun sa medyo thicker part. Tutusok-tusukin kong ganyan para pumasok yung seasoning ko. So, I'm going to season it with salt. Ito po, napakasimple po nito. Asin, paminta, bawang, and tanglad lang po ang aking nilalagay. Hindi ko po siya nilalagyan ng kung ano-ano because this recipe, of course, kahit ang cochinillo ay talagang nagmula yan sa Espanya. Di ba? Nagbiyahe ang recipe from Spain. Ito pong ginagawa ko ngayon is inspired by the classic Filipino lechon. Na simple lang yung nilalagay. Asnan mo lang, paminta, bawang, tanglad. Yun lang. So you put salt. If you want to put herbs, hindi naman kikibu yung cochinillo. Pwede mong lagyan ng mga social na herbs. But again, ako, ang type ko lang ay itong simple lang. And then, some black pepper. Ang lagyan mo lang po ng black pepper, yung ilalim lang po, ha? Huwag mo pong lagyan yung skin because you want the skin flawless. Okay? Black pepper. And then, eto na yung aking mga seasoning. Mga special seasoning. I have the garlic with the skin on. Dapat po, skin on para talagang mabango, aromatic. And then, lots of lemongrass, the white part that we've pounded. Ayan, lagyan mo din yan, no? Para talagang yummy. And then, hindi ko inubos yung asin. Go easy with the salt. You don't want it too salty. Ibaliktad mo lang siyang ganyan. Okay? I-check mo kung sa tingin mo na, ayan, parang medyo pantay naman siya. Itago natin yung ating mga So ito, sisiguraduhin ko na nakapasok sa pan. Yung ulo niya, okay lang naman na medyo, ayan. Ayan. So if you feel like hindi masyadong na-spread ito, you can actually put a bowl sa ilalim. Pwede kang maglagay ng bowl sa ilalim. If you feel lang, no? So, pwede ka maglagay ng bowl na ganyan. Okay? Or pwede ka maglagay ng loaf pan kung feeling mong hindi masyadong na-spread. Pero ako, I'll leave it like this. Hindi ako maglalagay ng bowl because gusto kong talagang dikit na dikit yung aromatics. Now, bago natin to isalang in a hot oven, I'm going to wipe it again. Lilinisin ko yung balat para lang siguradong tuyo. And kung may mga black pepper, bawang kang dumikit dyan, tanggalin mo. Naku, may tatak pa to. From Spain pa pala tong aking biik. So siya. Magmamantika po yan. So yung lalabas na mantika, yun din po ang ating ipang be-baste or pahid-pahid sa ating cochinillo. Ayan. O, diba? Flawless. Ready to go to the oven. Now, yung tenga lang, tatakpan ko lang ng foil para hindi matusta. Ganyan lang. Pero mamaya tatanggalin mo din yan. Kasi syempre, di ba, may mga kumakain ng lechon na they like the tenga. Para lang hindi matusta. Yung buntot din, pwede mo din takpan. O, yan. Now, the next step is, I've preheated my oven to 350 degrees Fahrenheit, no? 2.5 to 3 hours po ang roasting time nito. Ganong katagal siyang nasa loob ng oven. Ilalabas natin to check, ibe-baste natin. I-baste mo siya after mga 2 hours. Pag nakita mong nag-golden brown na yung balat, tsaka mo pahiran, pwede mo na din tanggalin tong takip, no? Sa tenga. And then, after 3 to 3.5 hours, pag nakita mong nag-brown na siya, mahogany brown, yung mukha ng lechon, lalakasan natin yung oven to make the skin
extra crisp. Okay, so isasalang ko to. Ayan, so my oven has been preheated to 350. Isalang natin. Ay, ayan, saktong-sakto. Super bongga! See you after mga 2 hours. Bye! The lechon has been, or the cochinillo, di ba masosyal pakinggan, has been roasting in the oven for 2 hours now. Ilalabas ko siya because I'm going to baste it. Ay, nako. You just have to be extra careful. Ayan, naka 2 hours. So, yung mantika na lumabas mismo sa kanya, yan din ang ipang-baste mo. Mamaya, papahira natin yan ng evaporated milk, no? Yung last 30 minutes of roasting. Ayan. You just get the oil, yung mga drippings na mantika. Ibalik lang natin sa oven for around 1 more hour bago natin lakasan yung apoy and before we do the final basting. So, see you again. Ito yung pinakamagandang see you again, see you later, di ba? So, syempre, mas sasarap ang lechon kung may sarsa, or here, we call it pebre. Gumawa tayo ngayon ng 2 klaseng sauce. So, let's start with the classic pebre. So, magigisa muna ako dito. I have here oil. Magigisa ako ng bawang sibuyas. So, bawang muna until it turns golden brown. Just like this. And then, I'm going to put my onions. You just saute it. And then this is liver spread. Pwede ka naman gumamit talaga ng tunay na atay ng baboy. But today I'm using liver spread. Sama muna din sa gisa. I'm going to season this with some fish sauce or patis. Oyster sauce. I'm using, of course, Good Life oyster sauce. Oh, nice. Look at the color. Lalagyan pa natin yan ng tubig. And meron ako ditong brown sugar. You put your brown sugar. Breadcrumbs. Ito yung pinakapampalapot mo. I'm putting half muna. And then water. Pakonti-konti ang lagay ko ng tubig. So this is your homemade lechon sauce or pebre. Ay, syempre, nagpakahirap kang gumawa ng cochinillo. Diba? Nagsalang ka pa ng isang buong biik. So, might as well, lahat ng mga condiments mo, pati sauce, kung gusto mo ng paella, o i-search mo, meron tayong Pinoy style paella. Nabubulol tuloy ako. From last year, panoorin mo yon para complete set. Meron kang homemade cochinillo, paella, pati sauce mo, homemade, o mag-bake ka na din. Diba? Mag-bake ka na din ng dessert. Put more water. Ilahat ko na yung breadcrumbs. Mukhang maiilagay ko din naman lahat, no? Inunti-unti ko pa. Yung iba, what they put is, you can put browas, you can put hakubina, paborita, pwede yun. Pwede din ang pandesal. Let's try. Nalagyan ko pa to ng suka. And of course, you adjust the seasoning. I put more water and some white vinegar. Huwag mong haluin pagkalagay ng white vinegar para hindi mahilaw. And then season it with some ground black pepper. Since it's boiling na, pwede ko na siyang haluin. Pinagpalit ako, I'm using now a wire whisk para mabasag ko yung breadcrumbs. And then, try it again. If you need to season it with more patis, konting-konting patis na.
This is perfect. Lechon na lang ang kulang. So, hintayin natin yung lechon. But my homemade sauce, my homemade pebre is ready. Ayan, hihintayin tayo niyan. Diyan lang natin siya. And here, let's make another sauce. Ito is yung parang, naglalagay lang akong konting parsley para lang may kulay. It's a requirement na lagyan mo ng kulay ang buhay. So, naglalagay ako ng parsley. Ayan, lagyan mo ng parsley, konting sugar, a bit of sugar, white vinegar. This is sili na chinap-chop. Ordinaryong sausawan lang po ito. Pinapasosyal ko lang. Konting, this is soy sauce. Ayan lang, yung parang sausawan mo ng crispy pata. Alam mo yun. O, nilagyan ko lang ng konting parsley para colorful. You can also use wansoy. You can also use spring onions or whatever herb is available. No, pwede mo din lagyan ng konting water if you feel like, tikman ko nga, if you feel like, same, lechon na lang ang kulang. So, hintayin natin yung lechon, konti pa. We're going to do the final basting. Lalagyan natin ng evaporated milk to make the skin extra crunchy, extra smooth, and mahogany brown. Okay, so it's been around 3 hours. Gawin na natin yung final basting. O ito. Nako, malapit na. Malapit na. Pwede mo na din tanggalin yung foil. Ayan. And then, I'm going to spread it with, well, hindi naman po requirement to. Pwede namang tuloy-tuloy ka lang na ang ipapahid mo ay yung drippings, no? Pero ito, may nagturo lang sa akin. Alam mo naman ako, pag may nagturo sa akin and medyo naintriga ako at tinest kung talagang nakakasarap, ay bakit ba hindi, diba? Kailangan open-minded ka. O, pahiram mo ng konting evaporated milk. Marami yan, no? Yung iba ang nilalagay nila, buko juice. Meron ang nilalagay sa balat ng lechon ay gata. Ay, ayan, mukhang malutong na. Parang gusto ko na siyang kainin. Meron ang nilalagay sa ibabaw ng lechon, sa balat, gata. Kung ano-ano, no? Ilagay mo dyan kung ano makakapagpasaya sa'yo. Pero ako today, gusto ko evaporated milk. Ma-enhance daw po. Pwede mo din naman lagyan pa ng additional na mantika. O, yan. May enhance daw po nito yung kulay. Ay, actually, malutong na to, oh. Kanin na lang ang kulang. May enhance niya yung kulay ng iyong cochinillo. Tsaka nung bata ako, pagka may party, minsan, dito nagpapalitsyon yung tatay ko sa labas. Napapanood ko, minsan nga, evaporated milk, yung kanilang pinapahid. Okay, now, ibalik natin. Pero pag binalik mo yan, ito na yung final touches, final roasting. You need to increase the temperature, the oven temperature, to 400 to 425 degrees Fahrenheit. Because at this point, yung gusto mo nang siguraduhin that all over is crunchy. So, lakasan mo yung oven, 400 to 425, and bake it for another 20 to 30 minutes or until the skin is super crunchy. So, eto na yung pinakamagandang see you again. Hinihintay na niya ako. Hinihintay na din siya ng mga sauces. So, salang na natin ulit. Eto na ang the best na paghihintay. Ayan. Oh, diba? Look at the color. Lechon na lechon talaga. O, diba? Nagsisizzle pa. So, what you want to do is, katukin mo, oh. Ayan. Crunching-crunchy. Oy, diba? Crunching-crunchy na po yan. And you want to rest it first
for around 5 to 10 minutes to let all the juices relax, no? I-relax mo muna siya mga 5 to 10 minutes, no? Hindi naman basta-basta lalamig yan. Bago mo siya ilipat sa platter or kung nagpapa-order ka, bago mo ilipat dun sa pinaka-box mo para yung juices niya mag-relax, your lechon will remain very, very juicy. Okay, let's transfer it. Ay, nako. O, yan. Look how bongga. So, eto na. The moment of truth. Ang dapat daw na gamitin is, ay, my gosh. Ano ba yan? Tingnan mo naman how juicy. Oh, parang hindi ko na siya kayang hintayin na chop-chopin ko lahat. Pero ang dapat daw gamitin is pinggan, no? Pagka nag-chop ka nitong cochinillo, oh, yan daw ang talaga, ang lambot talaga. Tingnan mo yung pinggan na ginamit ko, oh. Pinggan lang, nahati ko na yung baboy. My gosh. Oh, ito, oh. I'm so proud of myself. Super proud. Oh, look. Tikman na natin. Hindi ko muna hihiwain tong kabila because, pipicturean ko nga. Because if you plan to serve it, let's say, nagluto ka, 3 o'clock ng hapon, gusto mo mapatagal ng 6, wag mo munang chop-chopin. Kasi pag chinop-chop mo, syempre, you are releasing the moisture. Once nag-release ka ng moisture, dun magsisimula na kumunat yung balat. Pasawsaw nga sa pebre. Pwede niyo po akong husgahan. You can judge me. Pero, naku po, bahala na po kayo. Basta ang sarap-sarap po. Ito isang sauce nga. Tikman natin ito isang sauce. Yung laman. So tender, so juicy, kaso mainit po. Napapaso po ako. Ay, ito, may mga buto-buto pa dito. Teka nga, bakit ba kasi kinamay ko? Baka sabihin nyo, nako, ano ba naman ang ginawa mo dyan sa kutsinilyong yan? O, ayan, ginamit ako ng tinidor. Tikman natin to. Parang ayaw ko na po umalis dito. Yung parsley, hindi lang siya nag-add ng color, nag-add pa siya ng kakaibang flavor dun sa iyong sauce. So really, a must. Ay nako, eto yung mga tipong hindi na siya aabot na papaksiwin mo pa. Kasi talagang eto mismo, eto, kumuha ko sa pata. Dito ko i-didi para parang crispy pata. It's so good. Nako, kung naiinggit po kayo, pasensya na po. Pwede niyo akong husgahan, pero talagang it's really so good. So, huwag ka nang maghintay pa. Look at the layers of fat. Look how juicy. Pero ako tatanggalan ko naman ng konting fats kasi baka, alam mo yun. Huwag ka nang maghintay pa. No? Umorder ka na ng suckling pig at gumawa ka na ng cochinillo. Dahil talaga pong ang sarap-sarap. So do yourself a favor, gumawa ka na, and pag talagang bongga yung gawa mo, magpa-order ka na. Isa po ako sa mga o-order dahil ang tagal po niyang lutuin, para o-order na lang po ako sa inyo. Happy cochinillo making and have a beautiful December. Happy holidays, everyone.